Kumusta po kayong lahat? Welcome back to my channel again. And blessed Sunday sa inyong lahat. Bukas ay first working day na naman ng linggo at araw na naman ng pagkayod natin. Kahapon ay ipinalabas ko dito yung video na kung saan ay in-interview si Attorney Reyes, yung spokesperson ng Dacera family. At natanong nga siya dito tungkol sa inilabas na toxicology report ng PNP. Kung ano ang kanyang opinion dito, kung sakasakaling ito ay tatanggapin ng prosecutor's office para i-reopen yung preliminary investigation para tanggapin itong bagong ebidensya na isasubmit ng PNP. Nasabi nga doon ni Attorney Reyes na yung semilya at yung illegal drugs na lumabas dun sa toxicology report ay sapat na para magkaroon ng probable cause yung isinampang kaso laban sa 11 respondents na rape with homicide. Dito naman sa video ngayon, mapapanood natin yung continuation ng interview kay Attorney Reyes at dito ay tinalakay niya yung plano ng pamilyang Dacera na ipahukay ulit yung bangkay ni Christine Dacera para makunan nito ng DNA sample. Pero bago natin panoorin at pag-usapan ng mga yan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe to my channel and tap the notification bell. And huwag niyo rin kalimutang itap yung all para updated kayo sa mga videos na ina-upload ko dito sa channel ko. Let me also take this occasion to inform you that we have reliable information that the Rizal Funeral Homes has been sold to a third party because of the fear of the present owners that they could be implicated in this case. The Dacera family believes that the organs, the enlarged heart, and the bladder containing certain fluids which were uncovered by the NBI in General Santos City, the family believes that that does not belong to Christine Dacera. Bakit ba nga magkaroon ng enlarged heart ang isang 23-year-old who has qualified to become a flight stewardess of the Philippine Airlines? Ang PAL is very strict about the health requirements for flight stewardesses, so that the family believes this enlarged heart does not belong to Christine. Neither is there a bladder that contains medicine for maintenance ng isang person afflicted with a heart disease. Alam mo, yung pag may high blood pressure ka or may heart disease ka, you have to take maintenance medicine. And apparently, that bladder contains maintenance medicine. And if that is true, that does not belong to a 23-year-old flight stewardess of the Philippine Airlines. Christine Dacera was in perfect health and could not have these organs inside her body. That's why the Dacera family really strongly believes that these organs do not belong to their daughter Christine. And we will establish through DNA findings that the Dacera family's suspicions are correct, that this is not the enlarged heart of Christine and this is not the bladder of Christine. The bladder also, by the way, apparently did not contain any alcohol inside the bladder. So you see, these are indications that there is something irregular, something dishonest about all these evidence that are being utilized that are being shown during this preliminary investigation, and we hope and pray that eventually truth will prevail. Thank you. What do you think happened, attorney, dun sa katawan ni Christine sa punerarya? Sa punerarya, naniniwala ang pamilya Dacera nga when the body was left unguarded between 11 in the evening of January 1st until the following morning, 6 o'clock in the morning of January 2nd, the body of Christine was taken out of the funeral parlor and embalmed. Can you imagine a situation like this? A funeral parlor will embalm a body without the conformity of the family, and the embalmer can no longer be located. So we are wondering what he is afraid to testify to.
why he embalmed the body without the conformity of the family. And when did he embalm it? Under whose instructions? Dr. Sarmiento has admitted before PNP Chief Sinas that he was the one who directed that the body be embalmed. So Dr. Sarmiento has a lot to explain. We have a very unique situation here. Corporal Lopez is filing the motion to reinvestigate. He's still involved in the investigation of the case, but he has already been terminated from the investigation section of the Makati City Police Department. So we are really are trying to figure out what is happening here. We have Corporal Lopez in charge of this investigation, despite the fact that he has been relieved from the investigation division of the Makati City Police Department, together with Dr. Sarmiento, who has also been relieved. So we really have a problem situation here in the case, in the preliminary investigation, and we hope that we can sort this out. The Dacera family will be conferring with their lawyers on what to do, especially with the DNA testing of the different organs, and what to do with the present ongoing preliminary investigation before the City Prosecutor Makati. Sir, sabi niyo kahapon you are planning to exhume the body. Come again? Sabi niyo po kahapon plano niyo i-exhume yung body, yung katawan ni Christine. Ano Yes. The family is now preparing a petition to exhume the body of Christine, because this is the only way we can verify for sure whether the DNA on her arms and legs will correspond with the DNA on the enlarged heart and the bladder. You see, this is the only way we can determine whether there was a switching of organs. This is a very serious offense. Whoever is responsible for switching the organs of Christine to conceal the drug use and whatever others that they want to conceal will be criminally liable, together with whoever will be charged with this offense. So they are trying to determine, we are trying to determine through a DNA test what is the relationship of the body of Christine with these organs that are now found inside her. It's a very disgusting situation to think that anyone could take away the organs of a person just to be able to conceal a crime. And if this, and the only way to determine this is by DNA testing, perhaps we will source it from outside of the Philippines to make sure that it is accurate. So ayon nga kay Attorney Brix Reyes, yung Rizal Funeral Homes, na kung saan ay doon dinala yung bangkay ni Christine Dacera, ay ibinenta na ng dating may-ari sa isang third party. At ayon nga kay Attorney Brix Reyes, ang nakikita nilang dahilan ay baka natakot yung dating may-ari na masangkot dito sa kaso ni Christine Dacera. Alam natin na naging napakalaking issue yung pag-imbalsamo ng Rizal Funeral Homes sa bangkay ni Christine Dacera na hindi ipinaalam sa mga magulang niya. So kahit pa ipinaliwanag ni Dr. Sarmiento na ito ay part ng COVID protocol na kung saan ay dapat imbalsamuhin muna ang bangkay bago ito gawa ng autopsy, ang tanong ng karamihan dito ay kung alam ba ito ng mga magulang ni Christine. Kasi ayon nga sa balita, ang nakausap nila ng mga oras na yon ay yung pinsan ni Christine Dacera, at sinasabi nga sa balita na pumayag itong pinsan ni Christine Dacera. Ganun pa man, ang tanong ng karamihan ay kung maayos bang na-inform itong pinsan ni Christine Dacera tungkol sa procedure na ito. Kumbaga, kung naipaliwanag ba ito ng maayos dun sa pinsan ni Christine Dacera na gagawin na muna nila yung embalsamo bago yung autopsy, para nang sa ganon ay sana na-relate niya ito sa mga magulang ni Christine Dacera. Kasi kung ordinaryong tao ka lang din, hindi mo alam kung ano yung mga procedures na ito. Katulad halimbawa na dapat ay hindi mo na ginagalaw yung bangkay bago ito i-autopsy. Kasi karamihan din naman talaga sa atin ang hindi nakakaalam ng ganon, na masisira yung result ng autopsy kung embalsamado na yung bangkay. Pero siguro kung na-explain sa kanya ng mabuti ito at na-relay niya ito ng maayos sa pamilya ni Christine Dacera with the help of the lawyers ng pamilya Dacera, malamang alam nila kung ano yung sasagot nila.
kung papayag ba silang i-imbalsamo ito kahit di pa nagawa ng autopsy. So hindi rin talaga natin alam kung may lapses nga ba sa part ng SOCO para i-inform ng maayos yung kamag-anak ni Christine Dacera tungkol sa gagawin nilang imbalsamo bago autopsy. At dahil nga sa ginawang pag-imbalsamo sa bangkay ni Christine bago ito gawa ng autopsy, nagkaroon tuloy ng duda yung mga result ng autopsy na lumabas. Kaya ayon nga kay Atty. Reyes, ang pamilya Dacera ay hindi naniniwala na yung heart at bladder na ineksamin ng SOCO ay kay Christine talaga. Kung maalala natin, yung unang NBI leak report na inilabas ng Abante Tonight ay nagsasabi na ang nakita sa bladder ni Christine ay mga anti-hypertensive drugs. At ito yung sinasabi ngayon ni Atty. Reyes na sinasabi niyang maintenance drugs na nakita sa bladder ni Christine. At hindi sila naniniwala na ito yung bladder ni Christine dahil sa isang 23 years old na healthy flight attendant, imposible na nagme-maintain ito ng gamot para sa hypertension. Ibig sabihin, nakarating din kina Atty. Reyes yung leak report na sinasabi ng Abante Tonight. At sinasabi rin dito ni Atty. Reyes na walang nakitang alcohol dun sa bladder na yun na sinasabi nila na bladder ni Christine. Pero kung iisipin natin ay imposible na walang traces ng alcohol dun sa bladder na yun, samantalang aminado naman pati yung mga kaibigan ni Christine na nung gabing yun ay nag-iinuman sila. Kaya isa ito sa mga rason kung bakit talagang hindi nawawala yung duda ng pamilyang Dacera. At yung sinasabi nila na enlarged heart ni Christine Dacera ay hindi rin katanggap-tanggap sa kanila. Kahit siguro sa isang ordinaryong tao, kung iisipin natin na isang flight attendant na 23 years old na aktibong nagtatrabaho sa Philippine Airlines ay magkakaroon ng isang enlarged heart na hindi man lang naapektuhan yung kanyang trabaho. So dahil sa mga rason na ito, ay lalo pang lumakas yung duda ng pamilyang Dacera na may pinagtatakpan nga dito sa krimen na ito na sinasabi nila. Kung kaya dahil sa mga kadahilanang ito, ay nagbabalak na ang pamilyang Dacera na ipahukay uli yung bangkay ni Christine Dacera para makuna ng DNA sample at para mapatunayan kung yung DNA sa kamay at hita ni Christine ay the same DNA na makikita doon sa sinasabing bladder at enlarged heart. So dahil sa napakaraming butas na nakikita ng pamilyang Dacera sa pagkamatay ng kanilang anak ay hindi natin sila masisisi na hanggang ngayon ay naghahanap pa rin sila ng mga kasagutan sa totoong dahilan ng kinamatay ng kanilang anak. Ngayon, yung mga ibang tao na nagsasabi na sana ay mag-move on na lang itong pamilyang Dacera at tanggapin na lang na patay na ngayong kanilang anak ay parang mahirap din talagang gawin para sa kanila. Mabuti sana kung nagkasakit yung anak nila at alam nila yung dahilan ng kinamatay. Pero sa pangyayaring ito kasi, napakarami nilang katanungan na hindi nasasagot. Kung kaya napakahirap din sa kanila na tanggapin ng ganun-ganun na lang yung kinamatay ng kanilang anak. At ganun din naman siguro dun sa parte ng kampo ng mga respondents. Siyempre gusto rin nila na malaman yung katotohanan para malinis din siyempre yung kanilang mga pangalan. At tama rin yung sinabi ni Atty. Reyes kung bakit nagtataka siya na itong si Corporal Lopez ang nagre-request na i-reopen yung preliminary investigation samantalang relieved na itong si Corporal Lopez. Kumbaga hindi na siya kasama dun sa investigating team ng PNP dahil inilipat na siya sa ibang division. At kung maalala ko, yung sabi ni General Danao dati ay hindi pa nila na ini-implement yung mismong utos ni PNP Chief Sinas na i-relieve itong si Sarmiento at si Lopez dahil inaantay nga nila yung magiging result nitong preliminary investigation. At ang sabi ni General Danao dati, kung maalala ko, na kung kekailanganin sa preliminary investigation or sa kasong ito, sina Sarmiento at Corporal Lopez, ay kailangan pa rin nilang sumipot kung sila ipapatawag. Katulad ng kay Atty. Reyes, naguguluhan din ako kung ano ang karapatan ni Corporal Lopez para mag-file ng motion to reopen the preliminary investigation. Dahil dito sa toxicology report na isasubmit nila as an additional evidence para sa kasong rapid homicide na isinampa laban dun sa 11 respondents. Masalimuot nga talaga itong kaso ng pagkamatay ni Christine Dacera. Ngayon kung halimbawa lang matutuloy yung pagpapa-DNA ng pamilyang Dacera dun sa dalawang organs na sinasabi nila ay hindi organs ni Christine, hahaba at hahaba pa itong kasong ito. Ngayon para naman sa akin, hindi sana hahantong sa ganito katagal itong kasong ito kung umpisa pa lang ay tama na yung procedures na ginawa ng PNP at ng SOCO. Kasi doon talaga nagsimula lahat yung problema at doon talaga nagkaroon ng maraming duda ang pamilyang Dacera.
At parang may katotohanan din yung mga leaked NBI reports na sinasabi nila na galing sa isang reliable source. Dahil dun sa unang leak report ng NBI na sinasabi, ang lumalabas doon ay mga anti-hypertensive drugs ang nakita dun sa bladder ni Christine. At sinabi rin dun sa unang leak NBI report na merong masasampahan ng kaso. Ngayon dito sa pangalawang leak NBI report, ang sinasabi dito, may droga na nakita dun sa loob ng room 2209. At sinasabi nga nila na yung drogang nakita ay nasa suka na nandun sa room 2209. At sinasabi rin dito sa pangalawang leak NBI report na makakasuhan nga yung mga huling nakasama ni Christine sa room 2209 at makakasuhan din kung sino ang nag-imbalsamo at kung sino ang nag-utos para i-imbalsamo yung bangkay ni Christine. Ang problema nga ngayon, sabi ni Atty. Reyes, ay hindi na alam kung nasaan na ngayon yung tao nag-imbalsamo sa bangkay ni Christine. Pero kung maalala ko naman dati, sinasabi ng NBI na hinahanap din nila itong taong ito na nag-imbalsamo. At dahil wala pa tayong natatanggap na report ng NBI, hindi natin alam kung natuntun nga ba nila itong imbalsamador na ito. So sa palagay ko, malayo-layo pa ang lalakbayin nitong kaso ni Christine Dacera. Dahil sa palagay ko, kung halimbawa lang ang magiging resolution ng City Prosecutor's Office ay walang nakitang probable cause dito sa rape with homicide case na isinampa laban sa 11 respondents, meron pang pwedeng gamiting legal remedies ang kampo ng mga Dacera para ituloy itong paghahanap nila ng katotohanan sa pagkamatay ng kanilang anak. At sigurado rin naman ako dun sa parte ng mga respondents, ang tanging gusto lang din talaga nila ay malinis uli yung mga pangalan nila para makapag-start na sila ng bagong buhay. So ayan mga kaibigan, narinig natin yung dagdag na pahayag ni Atty. Reyes. Maraming salamat sa panonood. Again, have a blessed Sunday. Ingat kayo lagi and God bless.